This is LeeAnne and welcome to my channel! Ayan, nandito na yung binili natin sa Lazada. Ito po yung nabili natin sa Lazada. At ngayon ay titingnan natin kung ano ang laman nito. Okay, are you ready? Because I'm very excited. Actually guys, dumating ito. Paisa-isa kasi siya dumating, hindi siya sabay dumating. Kaya ganun. Hinintay ko na lahat magdating para makapag-unbox na tayo. So guys, ang first natin na i-unbox ay itong package na ito. Ayan. Ito po ay galing sa Lucky Way Shop. Okay, so hindi tayo sponsored. Ngayon, ito ay 59 baht. 59 baht lang po ito. Diba? Mura lang. So, are you ready? You ready na? Oh my! Oh! Ala, dalawa! Ano to? Dalawa siya, guys. Dalawa. Ano kaya ito? Ano kaya ito? I think alam ko na. Pink! Pink siya. Ito ang, ito ang nabili ko. Ito yung pinili ko kasi ito yung gusto ko. Akala ko kasi hindi magkaparehong pink. Pink pala lahat. Ano siya? Travel organizer or travel organizer siya. So, dalawa yung nabili ko. So, may bag siya na ganito. Ayan. Ako pa rin naman maglilinis niyan mamaya. So, here, ayan. Ayan, may malaki siyang bag nakalagay dito. Ito yung lalagyan ng ito. Oops. Ayan, bag number 1. Ito yata yung mga lalagyan ng mga damit. Paray ko. Lalagyan ng mga damit. Next is ito yung lalagyan ng siguro mga toiletries, something like that. Maganda siya kasi, tingnan mo. Meron siyang, yan. At saka, laundry pouch. Meron din siyang laundry pouch. Yan, laundry pouch. Dalawang laundry pouch. At, ito, lalagyan ng kung anik-anik. Ano pa yan? Yan. So, dalawa yung nabili natin. Dalawa. So, hindi ko na i-open yung isa kasi pareho lang naman. Ayan! Yun mga kaibigan. Andito na naman tayo sa pangalawang box. Mabigat. Oops. Wait lang. Kailangan natin ng scissor. Ayan, kailangan natin ng scissors. Ito ay parang ito yung yung in-order ko na blender. Kasi guys, kailangan ko ng blender ngayon kasi gusto kong mag-juice everyday. Yung fruit juice. So, smoothie. Yan, social na. Smoothie. So, kaya, bumili ako nito. Ito ay, 600 baht. 600 baht yata to. Yan. Ito yung, oh my gosh. Oops. Baliktad ba yung pagkaano ko? Baliktad nga. Baliktad nga talaga. Ay. Diba to?
Wait lang ha. Ayan. Ito siya. Ito yung in-order ko na 600 something. Teka lang ha. Kunin ko yung price. Ito. Wala na nakalagay. Magkano to? 659. Ito ay 659 po. At ito ay portable juicer blender. At ano siya? Voltage. Yung voltage niya ay 220 volts. And then rated power is 300 watts. I like this kasi parang heavy duty na siya. Pero 300 lang naman. Pero mag-okay lang yan. So, ayan. Tingnan na natin. Excited na ako. Oops. Excited na ako. Ayan. I think lahat ng mga may mga ganito. Yung instruction. Meron siyang ano to? Ito. Takip. Takip siya. Yan. Ayan. Lagay natin dyan. Ayan. Ito. Teka lang ha. Ayan. Ito siya. Tingnan natin. Okay. So, ito na yung cup. Ito yun siya. Ito ilagay yung mga fruits. At saka, nandito na din yung blades. Yung blades, pag lagay mo ng ganyan, ayan, pwede mo na siyang ipasok dun sa blender. At saka magbe-blend. Tapos, pag tanggal mo, ganyanin mo lang, open, at takip ito. Ganyan. Voila! You have to go na fruit juice. Diba? Shucks! Ayan. Ayan. So, meron na. Tingnan pa natin anong meron dito. Oh, dalawa pala! Dalawang ganito. Dalawa siya, guys. Look. So, may extra ka. Pag hindi mo nahugasan yung isa, may extra ka pa. So, dalawa pala siya. Joshua. Ano kaya to? Made in, ano? Anong made kaya ito? Made in Manhattan. Made in Manhattan. Oops! May ganito. At saka, ito na siya. Super cute. Yan, wala. Meron pa. Wala na. Sino kayo magdilinis dyan? Myself pa rin. Myself pa din. Sige. Naka-plastic siya, guys. Naka-plastic siya. Yan! Ayan. So, ito. Ito dyan. Pasok. Ito yung bar niya. At saka nakalagay dito. Portable juicer. Made in PRC. Made in PRC. That means China, you know. People's Republic of China. PRC. Made in PRC. People's Republic of China. So, ito ay galing sa CHINA. Okay, so yan. Yan. Ito siya. Ilagay dito. Ayan. Ayan. Malagay siya dyan. Kasama yung... Hinamoy. Hinamoy talaga! Ayan. So, mamaya, mag-juice na tayo. Para, guys, mataba na kasi tayo. Kaya, tumataba tayo. Ako lang pala. Wala pala, hindi ko lang masaya. Hindi ko lang masaya. Ako lang ngayon tumataba. Kaya, mag-juice na tayo mamaya. Guys, next ay yung warranty. Ano? Next ay ito. I think alam ko na to. Ito yung, ano, ito yung pang toilet. pang seat cover sa toilet. Huwag na tayo magunting-gunting. Ay, hindi naman tayo, ano. Yan. Pink pa din! Uy! Marami tayong nagkikitang pink ngayon. Toilet seat cover. Kailangan ba kasi, ano, minsan malamig pag upo natin. Iyo, yak. Ayan. So, hala. Magkasya kaya to? Mag-span pala siya. Sabi ko, hala, magkasya kaya to?
Pero bakit natanggal? Bakit? Tanggal siya. Ayan. Sana. Parang, ano man, uy. Ayan. Ayan, maganda pa ganito na lang. Bakit ganito? I didn't expect this. Ayan. Okay, so, try natin yan mamaya. Okay. Oops. Yan. And the last one is this. Ito yung, shoe boxes. Natag 29 lang yata to. 29 baht. So, ito. Ilan kaya to? Kasi, parang 5 yata to 5. 29 each. So, times 5. Ito. Ito yung pink pa din siya. Oh my gosh, bakit? Sino ba ang dyan? Girl. Sino ba girl dito? Bakit pink ito lahat? Okay, ayan. So, ito. Yan, try natin. 5 na siya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 siya. So, yan. Ayan. So, 5. Ayan. Simbol natin na. Simbol natin. Ano na yun? Ano na? Ito. Meron siya ganito. Ganyan. Tulungan niyo ako guys kasi ignores tayo. Ignorante. Ignorante lang po ako. So, hindi ko alam ito. So, tulungan natin ha. Ayan. 25. Gusto ko kasi ito guys kasi paglalagyan ng shoes ay siya, yung shoes natatakpan kasi minsan kasi nalalagyan ng alikabok. Ayan yan. Yes. Pwede natin siya malagay sa ilalim ng bag ko kasi maliit na talaga itong bumbo guys. Maliit na talaga yung bumbo. Siya kailangan ko ng storage na ganito para para malagay siya dun sa mga nakatagong lugar. Oops. Mga nakatagong So ayan. Ano ba ito? Ano to? Ano na siya? Guys, hirap pala nito. Ano spare? Hirap pala nito guys, no? Nalagay ko. Ay, naku, mainit dito pala. Hindi ko naman yung aircon. Guys, pitipit tayo sa kuryente guys, kaya yung aircon. Bakit natol? Bakit naman ito? Ayan. Ayun na! Ayan. Oops. Oh my gosh! I'm so excited. Five years na. 5 years na ako dito. Dito pa, hindi pa ako tapos. No, pumunta ka kayo dito, tutulungan ako. Ayan, yes. Oops. So, this is it. That's it. I know what to do. I don't know what to do. Yan. Bakit ang daming install? Bakit? Oh. Kala ko super ganda talaga nito. Ayan. Ayan pala, oh. Ayan na. Ayan na yung shoes natin dyan. Paano to? Wala. Saan ito lalagay? Walang instruction din? Walang instruction ako kung paano. Ay! Oh! Walang instruction guys kung paano ito. Ano kaya ito? OMG. Guys, maya ha, figure out ko ito kung paano ito gagawin. Kasi sobrang hirap. Ayan. Marami kasi hindi ko alam. Hirap siya, promise. Yun! Ayusin mo lang ito guys ha. So guys, nandito na. Naayos na natin sa wakas after 5 years. Naayos na talaga. So ngayon, yun lang po ang nabili natin sa Lazada. At sana po ay nagustuhan ninyo ang haul na ito. At magkita-kita tayo sa susunod kong video. At before pala, gusto kong magpapasalamat.
I really want to thank you to all who subscribed to my channel. Now we are almost 1,000. Thank you so much, guys, and I really appreciate your support. And thank you. Bye. See you for my next one.